Hello guys, good morning. Morning. Nako, ang kilikili ko. Breakfast Kasi yung time. wala tong edit. Sige. Walang edit yung maganda. Magbe-breakfast kami ni Insan Nalaba. kasi kagabi, ayan, nagmukbang kami. Tapos ito, para hindi Natira. masayang, ayan yung natira. Ayan, sayang. Ref lang. Ito kami sa labas, nasa garahe kami para Sarap mag-breakfast dito. O, tinan mo. mahangin din naman. Oh, Kagising lang, tapos mahangin. Yan. Dito mo pinansin siya. Milo. Yan, ikaw maggawa. Ganyan. Kita niyo yan? Oh, ayan. May mga Sarap. puno dyan. Sarap Katabing dito. bakod. Ayan. Ayan. Mahangin siya. Yan, very relaxing. Iba talaga ang ambience ng province. Totoo. Yan, Okay, tama. kain tayo. Yan, kain tayo guys. Sila! Kain. Tabi mo na kakuha akong phone. Maano parang kami. Kain. Ano yan? Short, ano Yung akong ulit? phone sa taas. Short vlog namin. Yan, Oo, breakfast. O, diba? Yan, walang edit. Kaya yung kilikili ko, tinatakpan. Diyos ko, kakahiya. Diyos ang edit-edit sa amin. Oo, wala nang Raw edit. lang at natural. Ayan. So, eto kami ngayon. Mag-aalmusal na, may Milo. O, sarap, di ba? May bangos na kawawa naman. So, kain tayo. Kain tayo. Let's eat, guys. Yan. Ano ma-vlog ka? Let's eat, guys. Kaingat ka pa na si Shay. Baka yung kilikilo ko may sumpa. Di ba? Makikita nyo, guys. Ayan. Kain tayo, tapos kamay uli. Kamayan. Kamayan tayo. Tapos ito yung pinakamasarap tagabi. Ano? Yan yung... Naubos Pinaka- diretso. Diyos ko. Sabing pangyari to. Ayan. Minsan lang naman mag-enjoy. Hello guys. Morning. Breakfast time. Ay! Bakit mag-ano siya? Nag-stop. Malamang full. Oo, na naman. Kailangan mong Delete na naman mag-send ako. na ng ano, i-delete mo. Be sure na na-send mo na. Ayan. Short na ang memory. Iba ang sarap ng province. Ano yung nakal? Ano tayo? Naka-video lang, hindi siya live. Grabe yung siram talaga. Ano ba yan? Pag ganito ka naman talaga lakadakain mo, Jesus Maria Joseph. Dubli. Dubli. Ay, lumba-lumba ka nito. Dubli yung cheese. Ilang araw lang. Ay. Tapos alam mo hindi, halimbawa kumain ka ng ganito, madali kang magutom kasi marami kang kinain. Unlike yung, Isang dish lang. oo, tapos yung talagang tinipid mo yung sarili mo, matagal ka niyan magutom. Halimbawa, kaya mong tiisin na huwag ka magkanin, tapos water, tapos crackers. Kaya mo nga yan. Ako, kinaya ko nun. Pero talagang tumimbang akong, ano, wala talaga to. Nagniwang talaga may ako. sasadong araw. Ay, wala akong kanin. Months. Ay, Nakaya kong ilang months na walang Grabe, kanin. ang galing mo. Yun talaga ang pangkakadagi ng tiyan. Pero pagka Ang sinanay mo yung sarili mo na kurin na ganito, Expect oo, mo na. Oo. Bawat Lagi araw. kang magugutom. Pero pag sanay na hindi, Yeah, yan. kumakain yung pinsan nito. Kakain Mm, ko sarap ng po. breakfast. Hello guys. Good morning. Welcome back to our YouTube channel, Francisco Vlog. Yes. 13 Siblings. Nandito kami Okay. ngayon this time nandito kami ngayon sa porch, car porch. Share namin yung mga ambience. Wala. Sus. Yan. So, keep on watching. Please subscribe the YouTube channel of my pinsan, Francisco Vlogs. Yan, makikita nyo yung activities ng 13 siblings, 13 kasi sila magkakapatid. Tapos yung YouTube channel. So, paki-subscribe nyo ang YouTube channel ng Francisco Vlog. Ako naman po, Mitch Francisco. So, Frondoso. ay sorry, Mitch Frondoso Hindi mo pala ginamit yun. yung ano mo. Ngayon, Ano yun? Yung old account mo kasi. nilink ko lang si Google account ko doon.
Ngayon, like nyo yun. Like and subscribe and like. Tapos click nyo yung notification bell. Kasi, share namin sa inyo, guys. Yung intro natin kanina, pwede bang maano ko sa YouTube? Ma-share mo sa ano? Yung maganda kasi. Alin yun? Yung intro natin kanina, pwede yun? Maikuha ko sa imo. Ito? Oo, kabago. May ano. Isisend ko sa iyo ang video, tapos pwede mong ipa-edit ka. Yan. Oo, pwede yan. Kasi Makukuha mo kung- yan. Oo, isisend ko yan. Huy. Ayan. Kala ko hindi tayo naka-record. Tapos, Haba yung storage mo. Ano? ito, yung lumang phone ko. Yung isa, ito. Wala na, short na to. Yung kagabi. Oo, ito, short to. Pero memory full yan. Kaya ito, luma ko na yan. Grabe, kita ba itsura niyan. Tapos, like and subscribe and like nyo. Kasi, yung mga activities namin dito, share namin, makikita nyo yung mga magagandang views sa Bicol. Yan. Kasi pag sa Manila naman, wala naman masyadong mabablog doon. Naisip ko, Best yung province life. So, naisip ko, ayan, share namin sa inyo yung mga activities dito sa Bicol. Nandito kami sa carport show. Kagabi, nandun kami sa balcony ng second floor. Dito naman kami kasi mahal din dito eh. Mahal din. Ay, pinsan ko tingnan din naman. Kain Dami lapad na dito. kain po. Kain. Kain. Breakfast. Tsura namin dito. Sa, Kain. pero, Diyos ko, ganito lang ako dito sa probinsya, sa Maynila, na kaya kong magpagutom, kaya kong Ay, Inda. si Janice Icarano, kwentuhan kami nga, Oo. sabi niya, Naninang, nagdapay-dapay daw ako. Sabi ko, Bea, pag yung grabing pagutom, tamadismayo ka Oo. yan. Buda, sabi ko, nakabungo. Yan. Sabi ko, mag-inom-inom ka. Tas, Tapos asam mag-crackers. kita siya yung kung siya, tas nahilo. Uy, inay. Sa baray lang. Sa baray lang. Mahirap kasi magpapayat talaga. Talaga. Pero pag uya ka sa Hindi man akong probinsya, seryosong yung ano, kaya gusto ko man maranasan, pero pag hindi ko kakayanan. Hindi man akong seryoso yung dahil talagang. pag uya ka pa sa probinsya, ang hirap i-resist ng mga kuning tungkod. Tapos tinan nyo ha, ang kanin, paano kang hindi magno-rice? Minulino, inani sa, di ba sa probinsya, bagong ani. Tapos, Basta, sariwa. bagong mulino, yung bagong mga fish pa, ano, mga ano dito, pag pumunta ka ng ano, talaga naman. sobrang sarap. Oo. Yeah. Hindi, pat sariwa ba? Dahil unlike sa Manila, Mm-mm. di ba, nasa frozen na siya. Okay? So, next time, Mag-live ka kaya? ibang activity naman. Mag-live ka kaya kayo? Yan, okay na, sige. Bye Okay for now. na, bye muna. Sarap nito ah. Okay.